Ito mga sangkap, pork ribs, papaya, bawang at sibuyas, tanglad, dahon ng sile, at luya. Gagamit din tayo ng patis, black pepper, and salt. Magsasatay na ako ng luya and then yung bawang at sibuyas. Pag medyo naluluto na yung bawang at sibuyas, pwede na ilagay yung pork ribs. Maglalagay na ako ng patis, mga 1 tablespoon lang. Pagkalagay ko ng patis, hindi ko muna siya lalagyan ng tubig. Hahaluin ko lang muna, tapos tatakpan. Pag lumabas na yung pinakasabaw galing sa meat, saka ko pa lang siya lalagyan ng pinakasabaw niya, water. A few moments later. Ayan, okay na. Medyo nagkaroon na siya ng konting sabaw. So, ngayon ko pa lang siya lalagyan ng tubig. Bali, 4 cups ng water yung nilagay ko. Then, yung tanglad, ilalagay ko na din. Yung tanglad nga pala, pinitpit ko siya para yung lasa niya lumabas kapag nilagay mo na sa niluluto mo. Nilagyan ko na rin ng konting salt and black pepper. Maglalagay din pala ako ng magic sarap, dagdag siya sa pampalasa. Pwede din nang gamitin nyo yung pork cubes. Okay na yung meat niya, medyo malambot na. So, pwede ko na ilagay ngayon ng papaya. Tikman ko lang kung okay na yung lasa niya, yung alat. Okay na siya. Sakto na yung lasa niya para sa akin. Check ko na lang yung meat kung okay na yung pagkalambot niya. Kasi gusto ko sa meat, malambot talaga siya. Maganda yung nabili kong buto-buto. Madami din siyang laman. Hindi yung puro buto lang talaga. Okay na yung meat niya, malambot na. So, pwede ko na ilagay yung dahon ng sile. When you want to get off the darkest ground.
Lalagay ko na rin yung sile. After 2 to 3 minutes, pwede na to. Pwede na i-serve. Ito na, ang version ko ng pork tinola. Try nyo ang buto-buto. Masarap siya, malasa. Sana nagustuhan yung video na to at huwag kalimutan i-like, share, and subscribe to my channel. Thanks for watching!